This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada at buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! 31 minutos, kasumpalan alas 8 kabuasan, wadyalan sa programan PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Kolop kantabay sa iyong programa, amigo yo RJ Biraymenes at your service always. Yung Despeto Technical, Engineer Nexon Dakal. Siyempre sa partner ko, si Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Sige wala kad kina, loob ba mo? Medyo maikot ay kulan mo, partner. Magkano, partner? Single po may microphone. Aha. Partner, nakakatul sa kabasan sa listeners na. Tinaman sila, partner. Natalamot at agaw na Martes, gawon na sa malikunan na di magataray maranakap yung programa di Malay. Tanto natin sa agaway aktual ginanagawa niya Binmalay na itong partner, RJ. Yes, partner. Kumusta? May busy ka na maong karuman, partner. Partner, RJ, bisyak na medyo impaway tamay ugaw sa hospital karuman. Lapo na itong pala operasyon to, na plus me, mangitan na tatawagan tayo na birthday gift na sa aray senior citizen at bayan na Binmalay, partner, RJ. Sumpal mo la. Ande, partner, dyan gada 14 so pana-intermit, tala po da may kanto na ako binabat niya, pan-release siya sa birthday gift na sa aray senior citizens, partner, RJ. Okay, so happy. Ray senior citizen dito, pigaramot na so nanawa da partner, 500, partner, RJ. Well, 200 wala the fish cup kano wala pondo na demand niya napangalandari pangkukulan na sa senior citizen kay Binmalay, partner, RJ. Okay matad si Kara, walang mga reklamo din na patungkol dyan, partner. Tuma, partner? Nga pumot so reklamo na sa senior sa atan, happy ra. Happy na, partner, kasi siyempre tumbukan nakapaitan na kimay centenary nila. Nakapaitan tayo natin ng birthday gift, sublay na mo amal na siguro yung social pension na po na isambit nila sa liquidation via
yung disability partner, RJ. Oo, ang tumad so balitad ta na da balay na binmalit. Ano ang patang iray balitad national, partner. Nang tiputan ko na national tam, yung national, no, para check siguro, akin at nagagawa untan na po, wala rin po puting tanda na pero may aliwalang interest. Bali ay aliwalang na interest na sa ibang sa tayo sa personal interest gawa natin dito na Senado. Yeah. Dapat kumon sa Holy Spirit at man-intercede si Karaya, dinutunda si Karaya babayaran Iran na saray intirong tutuod bin Pilipinas, yung tinatunda si Saraya sa opositionista ay kundi personal interest, ilitin sa dalabat, sa impeachment process, walto ka ba nila, may sakit, may walong aresto. Ang mga tatawsan, pare-pareho raya, sinutan da, pang-sarili da, at nanunutan sa pangkamungan na sa intero na ay hindi, nasunod tayo, panihirap sutuwak yung Nalanti. Oh. Siguro, they will be karamatay ba, harang-raya kumura, abay, si palalabay, deriyo nila na tagoy, kaya nalit na da, so irap, na gagawin dahil pampapel dahil sa Pilipino, yung pampapel na taxes partner, RJ. Unta no singa saray opisyalis ya matek so gagawin insan na wala ron taniran na balitan ay medyo napapuyeng kamot anto partner. Mapapailing ka na lang. May balita pinaliman, natan mo may public hearing na sa may resolution at sa may ordinance providing the legislation, management, and conservation and regulation of fisheries and aquatic resources in the town of Binmalay. Aray na spend natin may public hearing, tantam wala pala balita ya, no may 15 at 10 tanggatar na saray fishmeal owners siya kalandara so saray fishmeal at ilog tayo, paano nalinis ang ilog, tana again wala talagang blessing, kasi nasa DA tayo, sa DPWH kung sabi mo lalapod niya Yosek Galima, on. May usaran para i-drains so ilog na Binmalay intero panaranje. Yes, unang ko patanay so atay public hearing so para inimbitan undagop ditan partner. Bilang hitong offices, kami lang hitong offices, inimbitan sa aray barangay officials, sa aray owners, sa aray arumba civic organization, depende na rin ng tuya, yung resolusyon niya, wala sa public hearing, pero nantan, nentiro ng balay sa saraman, sunod pagkagawan, pamparakip, pampalinis na Boksoy, ilog na Binmalay. Yes, okay tan tababing naning kapulay barbaraan dalamot partner ya kinayag na kabatan ikwandaan to susatan niya mubsyo kanya na with that public hearing ditan live busngaw dalan man min nalinuwan la namin pian tuloy-tuloy latan ang kapulay rason niya agaratan kalan di ba partner? Oo, partner kasi nasama na this may personal pananaw kasi nasaman membro na LG Kamsi partner. Nang panahon na former mayor na former director na LG Kamsi, inilang natin Bispin. Ilaw na Binmalay, wala ta so fishing ordinance sa bawal ang Bispin sa Binmalay. Siya ba naman aramay fish na piraya ang kulag ng bawal dyan susatan no. Nanunang kuniman niya ginawa na LG Kamsi, maral na tulin ngayon mga Consaliaman Commission, no paano nilintina susaya dayat na sa ilog Pangasinan. Ni walay nan text jaya partner basan ko labat Yes, partner. saya kumon aliwalabat pispin pati saratay squatter kwanto partner sa gabal irad ilog kwanto. Pero nandiyan tayo partner ba siyempre wala yung tradition tayo sa bilaratan at isimula na ka lang kung anong mayor at kailangan na wala mo so agad at so anak buhay dapat. At nandiyan tayo partner kami siyempre si mayor mo siyempre ang atang basong gagalaw naluwal legal so kagagawa ng mayor partner RJ. No, nisan na ay squatter so pantutungtungan dapat wala pangelisan muratan tababing ga pinabiolate mo na loy so at atan may babagam ya amin ya moves na mayor nenengen to tan depende say umiiral na batas piano nga pinabiolate dugatan partner di ba? Oo partner RJ atan dapat ng namin antis tayo na
antes tayo gawin natin ng taong sislan ng mayor, unta so gagawin to piano wala hindi ka namin partner RJ. Tsanda sa kiniya kabatan tayo kanyan wad ni Ramay DPWH lapod talaga na pinalotan manayon ng mayor kagabay toya aratay silted lang kay lugan na dredge partner di ba? Kanya na mismo sa undersecretary manaya limatan da say na DPWH limatan bali na binmalay partner. Partner talaga nang daman so di man nang so political will na sa kayo Yes, ngayon. oo. Pero nang to my source no kinat masyado na doon sa Binmalay. Alam nang talaga kita na painautan na sa DPW sa kailangan i-dredge so ilog at bahay na Binmalay. Kanya na gabay ko palabat ya medyo indan na elaborate tayo day sa niya partner kanyan saray taga da bali na binmalay ditanyo nanengneng yasay mayor yo amin amin ya may makatulong da saray pansisirbian si katutan so iindan na aksyon luri mo katanay anengneng to yan ni nadedelap yan sa kayapasan antoy kos aya so ilog medyo silted la kanyan tampol yung maksyon tinawag imano to so DPWH sa gatauntan partner kanyan limatan sekretary sekretary ay undersecretary niya hindi lang regional director bagkos undersecretary ng DPWH ang pupunta diyan partner Partner RJ. kanyan Ito na nantan tayo sa Mayor Tayo Binmalay at nananangan to may pangkamungan, pangkalatan. Ano sa may wala rin kundi ang pangkalatan niya pangkamungan na sa balay na Binmalay Father RJ. importante man kasi may alam mo ang iyong karapatan di ba karapatan na saray umbalay na resolba so satay problema da flooding kanyan susolusyon kanyan na tampol yung gawan na aksyon partner okay Sa kinipan na labay kung bangkita na may mainit kaya wala masusulatan na yun correspondent dito si Country Mill Online kaya sa kaya ingyan tingarang ko tinatanggi ko raw na empleyado o consultant itong siya yung nahuli na sinasabing mali pang apelyido, mali pangalan ko ewan ko ito kasi alam mo yung ginawa niya, Brandon RJ, ito siya, yung ginamit niyang pictures, ito yung isang magiging partner dahil wala siya permit sige na maglagay doon. Especially kung ang balak nun ay ginamit yung picture para mukhang opisyal o consultant o legal counsel na kahit walang ebidensya, pwedeng sabihin niya na it's libel. Isa pa, dapat yan verified DSR, humingi ng record, official statement, na fact o cheque kung yung taong talaga yun ay na sa munisipyo. Yung purpose ng paglagay na doon, kung pwede hinahamon ko si Country Mill Online, ipakita sa akin sino nag-picture doon. ay yung parang nabasa ko yun yung may picture yung involved na tao na nakaupo sa isang lamesa yun ba yung tinutukoy mo partner? Oo, tinutukoy kasi alam mo, I have my constitutional right. Ba't binanggit ang pangalan ko? Wala na akong picture doon. Hello. Nawala. Si partner ko, sandali. Tawagan uli natin ay ba? Partner! Pultot. Sandali. Ito. Hello, partner. Pultot. Sige, tuloy mo. Paliwanag sa publiko na yung ginawa ng Country Mill Online, pwede siyang kasuhan doon. Naiban kasi, ibig mo sabihin ba, ginamit niya yung picture na para sabihin official, sabihin na consultant, legal counsel, representative, without asking o verify sa HR o sa record, itinatanggi ko. Kasi alam ko, wala talaga laman eh. Bakit ba? Ang munisipyo ba ay para sa private citizen? The public is owned by the public. Kahit sino pwedeng pumunta dyan. At pwedeng bisitahin, parang ganon. Oo. Ngayon, ang ibig ko sabihin, inahamon ko si Country Mill Online. Ipakita sa akin retrato kung sino nagditrato. At kung pinahiluntutulan ko na binigyan namin at pahintulot, wala kayong magagawa. Pero,
dapat bago yan ilabas, magtatanong siya muna kung pwede ilabas. Kasi ang ginawa niya parang malicious na pinakita na sa opisyal dahil ibig niya sabihin na siya isang opisyal, isang consultant. Pero in fact, hindi siya nagtanong sa HR. Kaya namon ko si Countermill Online, kung totoo ka nga talagang totoo siya na writer o media, dapat patas. Magtanong muna, mag-verify muna bago maglalahad ng isang paninira sa isang tao. Hindi naman totoo. So, ibig mong sabihin, partner, yung pagkabanggit sa pangalan mo na itinatanggi mo na siya ay isang empleyado dyan, ni hindi ka man lang nakausap, parang ganon. Isa pa ito. Dapat isipin ito ni Mr. Countermill Online. Press freedom carries constitutional responsibility. It does not authorize reckless speculation, anonymous accusation, guilt by association, or malicious accusation unsupported by competent evidence. Dapat nagbabasa siya. Na pwede siyang makaapat na illegal. Dahil ang ginawa niya, nagpicture siya, ibig sabihin may insulation na pinapakita niyang membro doon sa isang doon sa opisina. But in fact, that's a public office. Isipin na yun. Na pwedeng... Isipin na, Oo. ang ibig sabihin doon parang ako po'y nagsisinungaling dahil nakita siya doon sa opisina. So what ang purpose niya doon, iba na. At saka hindi siya bumas ng anuman na permit. So I'm asking the Countermill Online kung totoo siya na media, magharapan kami. At ipakita sa akin kung sino ang picture yan at tatanungin kung may permit siya, nilalabas niya. Alam niya yan. Alam niya ang mga balak na ganyan lang. So please, pakiusap lang kay Countermill Online. Kung gusto mo magharapan tayo, magtanungan tayo, mag-imbestiga tayo sa munisipyo kung hindi totoo sinasabi ko sa iyo. Punta ka ng HR, mag-verify ka kung may pirma siya dyan, kung may ginagawa siya. Dapat isipin mo, ang munisipyo is a public office. Walang hindi pwede pumasok dyan. Dapat respetuhin lahat. Dahil lahat tayo nagbabayad ng buwis sa bayan ng Bingbalay. Okay. Yung pagkarisyo niya naman, may kaso siya. Pag sinasabi niya na noon daw may kaso na yan, kung may kaso dapat dinawaristo siya kasi nakikita siya ng pulis. Nagkataon lang na mayroon siyang kaso kaya siya inuli. Yun lang, Partner RJ. Tsaka ano lang namin, inahamon ko si Countermill Online na yung ginawa niya kasi may ibang purpose siya kung isipin mo. Sinabi niya, tinatanggit ko, bakit pinakita yung picture doon? May initiation, ibig sabihin, nagsisinungaling ako. Pero in fact, pwede ko siyang kasuhan doon dahil wala siyang permisyo at hindi siya mag-verify kung siya man empleyado o hindi. Sa HR, dapat. At saka I have the right kung ang ginagamit mo ay mali. Sa media mo, pwede ka. Para siguro, I'm trying my best to reach out the National Media Corporation on what way can they help me to solve this na masyadong sumusobra na si Countermill Online. Pero yung outlet, yung pangalan Countermill Online, yung binabanggit mo, wala namang nakasulat kung sino yung may-ari, mga ganun ba, partner? Di mo pa na-source out. Matitis naman yan kung sino ba writer dyan, partner. Diba? Pero yung pagka-post ng picture na source out nyo na ba kung saan galing yon? Ano yun? CCTV ba yun? Ano yun? O may Yung nagbigay? tatanungin namin siya kung saan galing. Okay. At walang problema kung sabihin ng totoo. Diba? Kaya kailangan natin na dapat sana sa mga media tulad natin na dapat naman siya magtanong muna kung totoo ba ito. Susan ko ba ito? Ba't mo tinatanggi? Kung walang problema, why not? As. May picture dito na binigay sa akin. Tatayo ko sinong galing ng picture. Yun. Dapat tatayo. Hindi. Basta sumusulat siya. Hindi niya sabihin kung ano yung dapat namin sabihin doon. Dapat ganun siya. Diba? Patakot siya sa Diyos. Yes, sabi naman nung may nakausap naman tayo na sabi naman, yung mga inaakusan kasi na may mga kaso, bakit alam mo ba? 'Di ba? Parang ganon. 'Di ba? Kung may kaso siya, it is daw 'yon, private niya 'yon. Walang alam ang sino man Kung inaresto, anong masama doon? Parang ganon. Bakit tatawin mo may kaso ka ba? Hindi naman pwedeng tanungin niya, you have to respect the rights of every person. Yes, parang ganon naman ang pagkasabi. Oo. At ang mali lang sa kanya, ito nag-search ako, sinasabi doon na yung yung pag ginamit niya yung picture,
dahil ang insinuation niya, dinatanggi ko, ibig sabihin yun, pinapakita yung official siya doon, o consultant, o legal. Pero in fact, hindi siya lang nagtanong sa SR kung totoo yan. Eh, dapat magtanong muna siya. Mhm. Kaya may picture, sabihin niya, hinamon ko siya. Sabihin sa akin sino nagbigay ng picture sa kanya. No, ito may nag-text ito, basahin ko lang. Totoo yan na Sir Ilorde, bakit ang kasalanan ni Pedro kasalanan ba ni Juan Cuanto, partner? Yun nga eh. Yun nga pagtaka eh. Eh kung kasalanan niya, ba't kami pati may kasalanan ba kami? Ba't mo pakikialaman ng kasalanan niya? Hindi mo na alam na may kasalanan siya, di ba? Ito parang may motive itong si Countryman Online eh. May motive eh. Biro mo yung picture tapos sabi niya, itinatanggi ko. Ibig sabihin, bakit may picture siya doon? Ito naman, sabi ni Insan Boy, sabi niya, basta focus lang, mga bossing, Cuanto, talagang di maiwasan, may mga ganyan. Kanto mo? Okay, iwasan namin kaya lang gusto ko lang explica sa badla. Hindi ka galit. Hindi ka galit, ha? Kami, wala kami ginagawa, wala kami tinatago. Alam nila dyan na ang Binmalay ay transparent. Ako nakikita mo naman, maraming blessing nangyayari nga sa Binmalay. Nakikita nila na magandang patakaran ng Binmalay. Hindi naman namin ito parang kinukumpara sa lahat ng mga administrasyon, kundi nakikita natin yung pagkaiba ng Binmalay talaga. Yun ang ibig namin sabihin. Wala kaming purpose kasi alam mo naman may kanya-kanyang political will ang lahat ng mga naging mayor, naging opisyal. Kaya lang ibang-iba to. Ibang-iba to kay Mayor Pereira. Dahil nakita mo talaga yung transparent, yung pagkaliwanag ng Binmalay. Yung lahat nakikita mo na yung ginagawa niya, sakripisyo sa pulsa niya, sakripisyo sa pamilya niya, at para sa bayan, Brother RJ. Ito naman, sabi niya, ang masama dyan, kung convicted na, pinapapasok mo pa sa office mo, sabing ganun. Siguro ang gusto nitong sabihin, pag may kaso, wala pa namang, hindi pa nakukumbik yan, di ba, meron tayong kasabihan na, yung mansansyakan na inosente, ang ganda na prubaan, di ba? Parang ganun. Unless proven. Yes. So, The person is not guilty will be unless proven. Parang ganun. Pero bakit ba? Alam mo bang may kaso siya? Oo. For example, a certain person in Pangasinan, Binmalay, you want to ask legal. Dahil may kaso siya, bawal ba yan? Tanungin mo yung nagtatanong sa akin, kung ikaw man ang nakakaso, gusto mo humingi ng isang advice, hindi ka ba pwedeng pumasok ng munisipyo? Wala ka namang waran? Yun. Tulad ng nangyayari ngayon, di ba? Nakusan si Bato de la Rosa, di ba? Parang ganon. Senador yan, parang ganon, di ba? Hindi pa naman napipriban. Hayaan mo siyang kumilos na parang, di ba? Yung gawin yung kanyang trabaho, parang ganon. Oo nga. I-explain ko lang yung side ko kasi parang pinapalabas ni Countryman Online na sinungaling ako. Pero in fact, kahit mag-ano siya sa SR, lahat, kung may pinirman siya dito, bakit magbabawal ka ba ng isang public na tao sa public places? Bawal ba yan? Wala naman siyang ganyan-ganyan na ano? Di ba? Everybody's open to the office. Lahat sila, alam nila ugali nila yun na libre dahil sa public office yan, public trust. Di ba? Yan lang ibig ko sabihin. Na bago siya naman na mga kaya inahamon ko lang si Countryman Online, dahil ito, nagtatanong ako ngayon sa mga legal kung paano ako magkaka-counter dahil nakita ko to na yung purpose ng pagbigay ng litrato ay insinuation na yun, na nagsinungaling ako. Isa pa, dapat tatuloy natin kung sino yung nagbigay ng litrato sa kanya, kung siya man, bali hindi siya nagtanong sa amin bago siya mag-post. Kasi mayroon tayong kailangan, bago ka mag-post, ay mag-asa ng permission from the people. So, ayan, pinapaliwanag mo lang yan na partner, hindi ka galit. Hindi ako galit. Alam mo naman, boses ko medyo malakas. Sinasabi ko lang yung right of a person, yung mga privileges ng person, lahat ang kailangan. Kung illegal man, alam din natin yan kung illegal. So, tinatanong ko doon, sabi na kung may kaso, ba't pinapapasok mo? Please, alam mo ba may kaso siya o he's asking advice? So ang issue kasi diyan kaya nga maglabas ng ebidensya parang yung hamon mo dahil hindi naman siya empleyado diyan, di ba? Oo. Wala. Alam mo, mga libel na writing yan. Kasama rito online articles, digital publication,
Madali po yan, pare. Nag-research tayo yan. Parang nag-research ka na, partner, ah. Oo. Sa mga sinasite mo ngayon. It's not a license to destroy reputation. Mhm. Hello, hello. Hello, partner. Sige, Partner. sige. Nawawala. Sige, go ahead. So, yung binabasa mo, base na yan sa mga ni-research mo, na talagang legal, ano yan, ah. Ito, sabi pa dito, reckless and responsible publication exceeding the bounds of percoment because issued libel Mhm. under Borja and the Court of Appeals. Mhm. Malaga ang sapat na source said, allegedly, may nakita, dapat nag-verified facts muna siya. Factual basis, kung pwede. Kahit kasi, kung totoo naman yan, ano magagawa mo? Kung may record siya, kung may base siya, kunwari, nakitang pumirma sa HR, may kontrata siya. So, ako may kasalanan, dinilay ko, pero wala. Dapat binigay niya lahat naman yan. Picture lang yan. Mhm. Pwede digital picture yan, ginawa niya. Yung isa doon, kilala ko, eh. Pwede na maglagay, di ba? Parang nung sinom ko, parang may wala bir-bir kud man, may kabunog. Oo. May, oo. Aha. Sumpal lamot. So, every 10 minutes. Magkano, ha? Tawagan ti lamot si partner ko. Leon Elorde Castro Jr. Oskahed na bali na binmalay Oska President sa luyag na Pangasinan. Ito. Teka. Ayan. Magano, partner? Okay. Go. Ayan. Bakit ay? Wala ay. Nawala. Nalubat. Ayan, partner, go. Nawawala ka. Mali pala. Sorry. Mali yung tinatawagan ko. Teka, ito. Partner. Hello. Naputol. Sige, go ahead. Yun lang ang gusto ko pa, RJ. Kasi alam natin naman, nagsasaman tayo dito, Mhm. yung mga rights and privileges ng bawat isa. Mhm. Yan lang, ito lang hamon ko kay Countryman Online. Kung totoo mo naman sinasabi mo, please, magharap tayo, sabi mo kung sinong gumawa ng picture, kung anong purpose mo, kung bakit nakita mo yung picture, pwede kang maano doon dahil digital picture yun, pwede mong gawin yun, kaya lang, meron ka bang ebidensya na naging empleyado siya. Kaya tangin ko si alam ko na hindi siya empleyado. Mhm. Kung sino man ang pumunta ng munisipyo, hindi natin Welcome. hindi pwedeng papasukin. Welcome sa lahat, kamo. Ang public trust ay nasa atin. Alam natin na pampubliko yung munisipyo yan, hindi natin sa atin yan. Okay? Okay, so sabihin ito pa na Ajay. Ito naman si Juan, ito ilan ang banat sa amin kaya ngayon I'm trying to research, I'm asking legal opinions from other people kung paano ako magka-counsel dito sa ginawa niya. I have all the records na sinabi niya. Yung pag-picture lang niya, may initiation siya na ibig sabihin. Nagsinungaling ako dahil sinabi, ibig sabihin yun, isa consultant, isa picture kasi may balak siyang ganun. At kung may permission man siya na mag-picture, pagharap kami kung saan niya kinuha yung picture. Partner RJ. okay, so with that, partner, wala na tayong sapat na oras dahil talagang sumasagot ka dahil nabanggit yung pangalan mo sa write-up na yan, partner, di ba? Alam mo lang, partner, salamat. At least ako hindi po nakagalit. Alam mo yan, boses ko na ito malakas. At medyo tayo kahit na anong klaseng tayo po busy, ginagampanan pa natin ang ating trabaho dahil ito yung mandato ng ating laws at kailangan dahil tayo manirbihan sa bayan ng Binmalay at sa ating mga kababayan, partner RJ, lalo na sa mga citizen. So, sa pangalan ng ating programa, partner RJ, ang PMM sa Binmalay, nagpasalamat ko sa iyo, partner RJ, at least na lalaman ng ating buong bayan ng Binmalay ang mga nangyayari. Ay siya pulis na nagagawa Binmalay, tanto ka manira. Yan transparent sa Binmalay. Katon, yan nga na Binmalay, Leon Castro Jr., Oscar President at Oscar President Binmalay, nagpapasalamat sa iyo lahat sa pakikinig at nabuwas naman. Mandutungtong tayo, mandagal kayo, tan ipasabimi sa natuloy at tariwang balita at bayan na Binmalay, tan natapot yun ang tripang kukulan, mantuloy kumplinyo sa itin sa saya. Salamat! God bless, partner RJ. Okay, thank you. Si partner Leon Elorde Castro Jr.
Presidente na sa Oscar da Luyag na Pangasinan, Oscar Head da Baloy na Binmalay. Da programa tayo na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaya balot sumakter yun amigo RJ Jimenez at your service always. Masantos san maabigya oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM